Matapos ang tanghalian, dumating na sa tanggapan ng COMELEC City of San Fernando si Liga ng mga Barangay President at Dolores Captain Vilma Kaluwag para maghain ng Certificate of Candidacy. Sasabak sa mayoral race si Kaluwag sa pangalawang pagkakataon matapos mabigo noong 2019. Sa kanyang muling pagtakbo, ang mga programang pangkalusugan daw ang magiging isa sa kanyang mga banner project. Kinakailangan umanong maging maayos ang healthcare system ng syudad, lalo na ngayong pandemya. Universal healthcare ang ating prioridad. Stay safe po, kalma lang po tayo. Kailangan po magkaisa po tayo sa pagdadasal at sana po maging payapa ang eleksyon po dito sa San Fernando. Wala pa namang inilalabas na detalye sa kung sino ang bubuo sa City Councilor lineup ng Team Kaluwag. Magiging katandem niya naman bilang Vice Mayoral candidate sa Ariel Carrion na hiwalay na naghain ng kanyang COC. Rainier Pawid, CLTV News.